It's time for DJ Rocky's Secret Files. Bigla na lang bumagsak ang luha ng estudyante ko. Napansin ko ang pasa niya sa kanyang braso. Limang taon na din pala ang nakalipas. Simula nang tumuntong ako sa paaralang ito. At 5 taon na din ang nakaraan noong nakilala ko siya. Isa siyang tahimik na bata. Walang kibo at palaging mag-isa. Sa unang tingin, aakalain mo, normal lang ang lahat. Pero sa likod ng matataas na pader at tahimik niyang mundo ay nakatago ang kadenang nakasakal sa leeg niya. Sa loob ng silid-aralan, kapansin-pansin ang malayong agwat ng edad niya sa mga kamag-aral niya. Ang balita, ilang beses na daw kasi siyang tumigil dahil sa hindi malamang dahilan. Pero ang mas nakakabahala ay yung laging tahimik ang bata. Itago na lang natin siya sa pangalang Camille. Siya ang unang batang nagpabago sa buhay ko. Isa, dalawa, at swertihan ng makatatlong araw na pumasok si Camille sa subject ko. Noong una, hinahayaan ko lang siya. Pero nang mapansin kong napapadalas na mangyari yun, doon ko na siya sinimulang titigang mata. At yun ang naging dahilan para lubusan ko siyang makilala. Isang hapon, oras ng labasan, sinabayan ko si Camille sa paglalakad palabas ng paaralan. Kitang-kita ko ang kaba sa kanyang mukha. Alam ko na hindi siya komportable. At halatang-halata ang pagkabalisa niya. Sinubukan kong pawiin ang kabang nararamdaman niya sa simpleng mga tanong. Pero matitipid na tangulang ang nakuha ko mula sa kanya. Nang marating namin ang arko sa labas ng paaralan, tuluyan na kaming naghiwalay. Pero ang mga tanong sa isipan ko, hindi pa rin nasagot. Pero hindi na bale. Ang mahalaga ay naiparamdam ko sa kanya na hindi lang ako isang estrangherong guro, pero isang kaibigan na handang makinig. Kinabukasan ng araw na yun, hindi na naman pumasok si Camille. Ilang araw pa ang lumipas bago siya muling nakapasok. Hindi ko alam kung bakit, pero halatang halata
ang malaking pagbagsak ng katawan niya. Lupaypay ang balikat niya at lubog ang mga mata niya. Para siyang isang bangkay na binigyan ng buhay. Nang araw din na yun, pasahan ng proyekto sa subject ko. Tulad ng inaasahan ko, walang naipasa si Camille. Kinuha ko na ang pagkakataong yun para siya ay kausapin. Pinaiwanan ko siya sa silid at doon ko siya masinsinang kinausap. May mga tanong ako sa isipan ko pero parang naglaho lahat ng ito. Nang makita ko na biglang bumagsak ang luha ni Camille. Para siyang isang paslit na inagawan ng laruan. Humagulgol siya na parang walang bukas. Tumagal pa ng isang oras bago ko lubusang nilisan ang silid. Iyak lang ng iyak si Camille nun. Simula ng araw na yun, tumagal pa ng 4 na araw bago ko siya muling nakita. At pagkakita ko sa kanya muli, grabe. Ang bilis ng pagbagsak ng kanyang katawan. Hindi ko na makita ang dati niyang mukha. Hindi ko na makita ang dati niyang ganda. Sa pagtitig ko sa kanya, hindi ko maiwasang bumuo ng konklusyon. Mas lalo siyang naging tulala at mas lalo siyang naging tahimik. Ayaw niyang makipag-usap sa mga kaklase niya. Kahit na nung oras ng recess, hindi siya kumikibo. At habang nag-oobserba ako sa kanya, sa sobrang tahimik niya at hinawakan lang siya ng kamag-aral niya sa kanyang braso, bigla itong napasigaw. Para bang may sugat sa kanyang braso. Natigilan siya nang maramdaman niya na nakapag-ingay siya. At doon nilapitan ko na siya. At doon, napansin ko na merong pasa sa braso niya. Sinubukan ko siyang tanungin pero hindi siya umiimik. Naputol ang lahat nang tumunog ang bell. Hudyat na tapos ang recess. Kaya wala akong nagawa kundi lumayo na lang sa kanya. Buong maghapon, dinala ko ang bigat ng nararamdaman ko. Sinubukan kong ibaling sa ibang bagay ang atensyon ko. Pero nangingibabaw pa rin yung kagustuhan kong makausap si Camille. Kaya nang dumating ang oras ng uwian, palihim ko siyang sinundan papunta sa kanyang tahanan. Sa pagsunod ko sa kanya, ay humantong kami sa isang maingay na lugar. Maraming tao sa lugar at ang karamihan ay puro lalaki. Sobrang liwanag, punong-puno ng makukulay na ilaw. Punong-puno ng masisiglang tunog. Nang pumasok na ako sa loob, iba't ibang palabas ang nakita ko. May 2 batang babaeng nagsasayaw sa unahan na halos wala ng mga suot.
Meron namang mga babae na kasama ang mga kalalakihan na kaupo sa mga sofa. Nilibot ko ang aking paningin. At doon nakita ko na si Camille. Nasa isang sulok, kausap ang isang matandang lalaki. Kahit ilang metro ang layo ko sa kanya, kitang-kita ko ang pagtulo ng luha niya. Habang hinihimas ng isang matandang lalaki ang kanyang likod. Hindi ko malunok ang nakita ko, ang sakit. Makalipas ang ilang sandaling pakikipag-usap, nakita ko na lumabas si Camille. Dala-dala ang isang puting sobre. Hindi ko maiwasang may maglaro sa isipan ko. Bakit siya binigyan ng matandang yun ng sobre? Para saan? Sinundan ko pa rin si Camille. At nakarating ako sa isang masikip, maingay, at magulong lugar. Sa isip ko, siguro dito siya nakatira. Ilang pasikot-sikot na eskinita ang dinaanan namin bago kami makapasok sa isang barong-barong na bahay. Pagpasok niya sa loob, isang matandang babae ang nakita ko. Karga-karga ang isang sanggol. Inabot niya ito kay Camille at kaagad na sinara ang pinto. Matapos ang isang pasigaw na utos galing sa isang galit na lalaki. Sa isip-isip ko, marahil yun na ang ama ni Camille. Tumagal din ng halos 5 minuto ang pagkatitig ko bago may isang matandang babae ang lumapit sa akin. Oy, hiho! Marahil ikaw ang nobyo ni Camille. Kung ako sa'yo, itatanan ko ng batang yun. Hindi pa man ako nakapagsalita, tumalikod na siya. Lalong gumulo yung pag-iisip ko. Ano kayang ibig sabihin ng matandang yun? Pero hindi ko malalaman lahat ng kasagutan sa tanong ko kung hindi ko kakausapin ang mga magulang ni Camille. Kaya naman buong tapang kong hinarap ang kaba ko at dahang-dahang lumapit sa bahay. Pero hindi pa man ako nakakalapit sa pintuan ay malakas na kalampagan at sigawan na ang narinig ko. Maya-maya pa, biglang may isang galit na lalaki ang sumambulat sa pintuan. Sabay sabing, "Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Siguro ikaw ang boyfriend ni Camille." Wala rito si Camille. Pinalayas ko na. Umalis ka na rito at baka masaktan ka pa sa akin. Gustuin ko mang magtanong at kumustahin si Camille. Wala akong nagawa. Labag man sa kalooban ko, iniwan ko ang bahay ni na Camille. Madilim na ang paligid nang narating ko ang bahay na tinutuluyan ko. Bakit ganon? Nang gabing yun, halos hindi ako makatulog. Binabagabag ako ng konsensya ko kung bakit hindi ko man lang sinubukang kausapin si Camille. Mag-aalas 2 na ng umaga nang ako'y dinapuan na ng antok. Kinabukasan, pagkagising ko para akong lutang. Alas 5 ako nagising. Pakiramdam ko kulang na kulang pa yung pahinga ko. Para akong lantang gulay ng umaga.
Pero sariwang-sariwa pa rin sa isipan ko yung mga pangyayaring nakita ko. Pero bilang isang guro, kailangan ko ipakita na okay lang ako. Inayos ko ang mga gagamitin ko para sa araw na yun. At hihikab-hikab ako na pumasok sa eskwelahan. Pagdating ko, kaagad na nahalata ng mga kasamahan ko na malaki ang eyebags ko. Hindi ko yun pinansin. Pumunta ako sa silid kung saan ko madalas nakikita si Camille. Na mag-isa, tahimik, at balisang nakatulala. Sa pagkakaupo ko, hindi ko maiwasang maalala ang mga pangyayari. Maghapon lang akong nakatulala at nagbabaka sakali ako na pumasok si Camille sa araw din na yun. Pero walang Camille na pumasok. Dumaan na maghapon, 2 araw, 3 araw, 4 na araw, 5 araw. 1 linggo pero hindi pa rin pumapasok si Camille. Kaya minabuti ko napuntahan si Camille sa bahay nila. Dala-dala ang tinapay na pasalubong ko. At kahit kinakabahan ako, pinuntahan ko ang bahay nila. At nang marating ko na ang baro-barong bahay nila, nakakapagtaka lang dahil ang tahimik dito. Kumatok ako sa pinto. 1 beses, 2 beses, 3 beses, 4 na beses at 5 beses pero walang sumasagot. Walang galit na lalaking lumabas. Walang Camille na nagbukas ng pintuan. Hanggang sa may lumapit sa akin, ang matandang babae uli. Ang sabi, "Oy iho, anong ginagawa mo dyan? Wala nang tao dyan, mag-iisang linggo na." Sumagot naman ako ng, "Bakit po? Nasaan na po ang pamilya ni Camille?" At agad niyang sagot, "Mabuti pa iho, puntahan mo na lang ang address na ito. Diyan makikita mo si Camille." Kaagad kong pinuntahan ang lugar na nakalagay sa address. Umaasa ako na makikita ko si Camille. Makukumusta. Makausap man lang ang pamilya niya at masagot ang mga katanungan sa aking isipan. Tumagal din ng 1 oras bago ko narating ang lugar na nakasulat. Pero takang-taka ako, bakit doon ako dinala? Tahimik, walang tao, walang gulo. Bakit? Wag naman sana. Sana mali ang iniisip ko. Patuloy ako sa paglalakad ko. Hanggang sa natuntun ko ang lugar na yun. At para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. Para akong binuhusan ng malamig na yelo. Sobra akong nanlamig sa nakita ko. October 11, 2016. Ang petsa kung kailan ko nakita si Camille na pumasok sa lugar na yun. Ang araw na nakasulat sa bato. R.I.P. Lady Camille R. de los Santos. November 16, 1996 to October 11, 2016. Maghapon ko din tinitigan ang ang puntod na yun. Binalikan ko uli yung matandang babae para tanungin kung ano talaga yung nangyari. At doon ko nalaman ang lahat.
Ang mga pasa ni Camille ay hindi dahil sa maingay na lugar na yon. Ang mga pasa niya ay resulta ng pagtatanggol sa sarili niya laban sa amain niya. Magdadalawang taon na pala siyang minumolest nito. At ang masakit pa nito, hinahayaan lang ng kanyang ina. At ang lalaking kausap niya sa lugar na nabanggit ko kanina ay ang tunay niyang ama. Laman ng puting sobre, ang address ng tunay niyang ama kung saan pwede siyang tumira. Pero pagdating daw ni Camille sa kanila, nabasa ito ng kanyang amain. At yun daw ang naging dahilan para magalit ito ng lubusan at mapatay nito ang dalaga. Si Camille ay biktima ng kababuyan, kahayupan, at kahayukan ng kanyang pangalawang ama. Biktima ng kawalang alam sa karapatan ng pantao. Biktima ng labis-labis na pagmamahal sa maling paraan.